healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami Sang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 o 37 minutos na nakalikad, stock na nga alas 5 sa hapon. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kagaroon sa ato sini Christmas Countdown sa 69 Dias lang nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Kamusta na kamo? Welcome natin masuk welcome natin matagpong natin. Welcome din sa pagpalagad sa Pratuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. Pang Lunes, edisyon sa Pratuntunan, Petsa 17 sa bulan sa Oktobre. Masakaw-sakaw na karang palibot niya susunod sa Bacolod. Dinong puli na sa aton mga trabahante, buhay na sa aton nga mga estudyante.
Mga managbaligya ato sa mga merkado, dagsa naman si Mateo nga pa pamalaklo na, ilimuson lutoon, pa niya po nung stagsa nila ka mga panimalay. Kaupo nyo sining hapon, Bombo Dennis Rubican. Ang mga balita nga aton kapatamod, balita aton ni Balon, sining hapon pala ka siya platuntunan, sa aton si Maragapona yung mabalita lokal, isa kababae patay matapos hinbuno sa iya live-in partner, dito iya sa may Banwasang Isabela. Samtang dugang pa nato niya mga balita lokal, mag-asawa ho pilason man matapos nga ginbuno sa ila Situpad Balay, makaligad nga nag-away, bangod wala magbayad sa ila ni pagtap sa kuryente. Natabo ini sa may barangay Tangobo, Sudad Yasang Bacolod. Sa mga nagapauna nato niya nga balita sa palibot niya sa pungsod, election lawyer Romulo Magalintal nag-file karon sa petisyon sa Korte Suprema angot niya sa pag-desisyon pag-perma sa kasuguan para ipaiway kung ipospone ang barangay kag SK election. Dugang paginato niyang mabalita lokal ang mga private school gintagaan karon niya sa panugot sa Department of Education nga makapatagayon sa gapon sa gitawag nga blended learning sa ila sini school year 2022-2023. Kag sa aton siniya balita sa luwasang pungsod magkakabiyanan siyudad sang Kiev dito sa Ukraine, liwat naman karon ginatake sa mga drone gikan niya sa pungsod Russia. Ang mga balita, ang aton gapatamod balita aton ni may balita aton balon sining apong palagad siya tuntunan Bombo Report sa afternoon edition. 40 minutos na nakalabay stock na ang alas 5 sa hapon. This time kung ato na mga balita sa patrol, unang balita ni Bombo Cherry Grace Santillan, ining pagbuno sang duwa usang mag-asawa, nabunan ni mag-asawa sa ilang Tupad Balay bangod nag-away ni sila. Bangod wala magkabayad sa pag-tap nila sa kuryente. Terrible, no? Kag, of course, ang Silay City PNP, kag Isabela Municipal Police Station, nagkabaton sang award, no? Kaina, no? Sige pa nga Monday flag raising ceremony, dito iya sa aton sining Negros Oriental Provincial Police Office. Sa aring mga detalye, mga balita, madulong ni Bombo Cherry Grace Santillan sa patrol. Bombo Cherry, mayong hapon, Kimin. Yes, Bombo Dalis, mayong hapon live kita diri subong sa reclamation area ko sa dire nakita naton nga sa likod ko. Dire ang carnival, ukod carnival ang nabutang Bombo Dalis. So subong inulan ukod ka panaliti sa dire nga lugar Bombo Dalis kag perteged ang pagpangkalom sa siyudad sa Bacolod, buti makita diri naton perteged kadulong sa kalangiton. Bukod kalangitan Bombo Dennis kag perte naman ang traffic nga mabatyagan diri sa sentro gid sa siyudad sa Bacolod. Pati maluunto naman ni karon sa gabi kung nari sagawak naman na madamol ng ulan, Bocheri. Yes, Bombo Dennis, no kadako gid sa posibilidad nga magbuo gini ang mabaskog sa mga ulan kay daw na cover gid kalang diri sa siyudad sa Bacolod sang kalom tamol-tamol gidaan sa kalom diri Bombo Dennis sa mga wala dala payong wala nga mapuling marik mas mayo nga marikta na lang sila sa pauli kay para samtang wala pa sila na abdan sa mabaskog nga ulan. Tipo na dani karon mga makadto sa aton nga sa mga masakay sa mga rides naton sa carnival. Yes, Bombo Dennis, no? Kung kayo may times diya ang amo ni oras, damo na yaga lagaw diri sa mga rides o sa diri nga carnival. Pero subong daw kami, gid Bombo Dennis, wala gid mayo ga operate diri ang mga ibang nga rides. So mga isa-duwa lang diri ang mga may kasakay sa mga rides, pero subong kay dugay-dugay guro Bombo Dennis, wala na gid diri may masakay kag maglagaw kay syempre magpugo ning ulan kawan gid ang mga tawo. Ang gani, sige lang, amo ginaya, ulan man sin kuno, ulan man ni kontras ng aton nga maskara festivities sa sulod sa Bacolod mo kun maayong chimpo daw okay gate pero gani ati medyo medyo kulokol pa ang mga kauturan naton nga nagalagaw. Bombo Cherry, ano to natabo sa mga sawang nabunan sa mga area sa Barangay Tangob?
Yes, ang pamadanis, no, mag-asawa pilason matapos ginbuno sang nagapatap sa ila sang kuryente sa Purok Roadside, Barangay Tangub, sa syudad sang Bacolod. Ang biktima ginkilala nga si Jimmy Solet, 35 anyos, kag ang iya asawa ginkilala man nga si Giselle Solet, 28 anyos. Samtang ang suspitsado ginkilala nga si Jaime Solet. So magparentihanay lang ini sila pamadanis kag malapitan lang sila balay katap ining mag-asawa sa suspetsado sa ilang kuryente. Kapila na ko nung bulan, wala ini nakabayad po modeli sa inugbayad sa ila sa kuryente. Napuno ining suspetsado kag na may influence ini siya sa alcohol. So, ginpuno ini niya ang mag-asawa. So, tungod lang sa wala nakabayad ini sa kuryente po modeli no, sa iya, napuno ini. Amo ginana ang solusyon o ang rason para po Dennis. Amo nang kaptangan na pilason din ang duwa ka mag-asawa. Samtang ang suspektado po Dennis no, nakagawa na ini siya kay natapos na iya nga 18 hours reglementary periods dito sa station niya. Why nakahingagaw file kaso ang mga biktima? So po Dennis no, wala man nag-file sing kaso ang biktima. So base na dala lang sa settlement po Dennis kay ito pagbalay man lang sila kag magparentihanay man lang sila. So Bobo Dennis, yari bala pamatian nato si Police Staff Sergeant Roberto Piet Gaurana Jr. Ipag-call sila, i-apply ng ambulansya mo, dala sa hospital. Oo. Then, ang victim ka, nagpasikim sa COVID, hindi kami nakalapit. Okay, sir. Pero ang suspect, sir, ara naman da, sir, ara naman da sa Station 8, sir. Well, nag-lapse ng yung reglementary period, ma'am, kahit kuwan man lang, 18 hours. Yung detention period. So, nailakop siya sa Bernes, mga alas 12 ng gabi. So, gina sa aga, mga alas 6, nag-lapse ng yung reglementary period. So, kinrelease na sa namon. Okay. Pero, ano girason, sir, sa ilang pag-inaway, sir? Bill sa kurente, ma'am. Ado bali, ang mga biktima, sir, gatap sa suspect? Ang electric tangaya kasi ni Iko sang suspect, ang supply gatap ang mga biktima kagani gusto sang mga pisonet. Then daw may mga previous bills nga wala sila kabayad, so ang shoulder ang suspect. Kasi sa interview daw nalingan na sa blakag kwan kasi ang biktima na kabayad pero di ko nung baba mag-istorya mga puno siya. Tapos that time nga pag tabo medyo nakainom sa jutay. So, Bombo Dennis, no, kay na puno kinining suspetsado kay suno kaya Police Staff Sergeant Gaurala nga perteged ang baba sini sang biktima o asawa man sa ni Jimmy Solet o kon siya Giselle Solet, Bombo Dennis. Samtang Bombo Dennis sa tiyak na bahin Isabela Municipal Police Station kag Silay City Police Station nakabaton asing award kaina sang aga sa Negros Occidental Police Provincial Office. So, ang Isabela Municipal Police Station nang top performing municipal police station sa province-wide unit performance rating. So, ini ang ang hepe sa Isabela Municipal Police Station si Police Captain Joseph Opartidas. Samtang sa Silay City Police Station naman under naman sa leadership ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony D. Daroca na nakabaton sa award nga top performing component city police station nga sa province-wide unit performance rating man babadelis. So namin sa aton mga duwa ka city police station kay naging top gid sila sa ilang mga sa kabilugan niya Negros Occidental Babadelis. So Babadelis, yari bala pamatian nato si Police Lieutenant Judesis Catalogo. Ina, ma'am, in connection sa nga traditional Monday flag raising activity na ceremony natin in which ang sponsor mo ang Police Community Affairs Development Unit sa NOCPO, ang ato nga gindapit nga yes, bonus speaker si Ma'am Jevsiski Iskopolo of
DP Provincial Officer OPD. Ang part sa ito sa ating programa kinasangaga, ma'am, is the awarding of the best performing police station natin. On the municipal level, ang nag-awarded, the award na the best performing police station at the municipal level is the Isabela Municipal Police Station, and also the what it calls that ang honors at the same time certificate with receipts of Chief of Police nila nga si Police Captain Joseph Partedas. And for the Component City Police Station, again, ang nag-award na may best performing police station to Component City, amo ang sila'y Component City Police Station, ma'am. And ang certificate of award receives ang Chief of Police of Sila'y Component City Police Station sa Police Lieutenant Colonel Anthony Mark Roca, ma'am. So, sir, anong mahatag mo, sir, nga mensahe, sir, sa mga nakabaton sing award kag sa mga police station man diri sa Negros Occidental? Isa ka ako nga masigabo nga pangimulahan sa mga kapulisan naton, especially katong mga stations nga very doing well. At the same time, mo mani ang mga police station are known to be contributing much sa aton nga PPO, but ang aton nga ibang mga station actually contributing also, but yet we have the parameters nga atag naton ang aton nga award based on sa aton present UPER naton sa August. And also ang Negros Occidental Police Provincial Office nangin number 1 naman sa UPER at rank sa ikawalo na nga bulan. Kita we're still ranked number 1 around the region 6, no? Pangimbulahan nato sa COP sa sila Component City Police Station kag subong man sa COP sa Isabela Municipal Police Station. And the rest sa aton, even though this award and certification hinahatag natin is only just a recognition, but yet ang pagtrabaho we understand, and also others police station contributing for the aton nga inatawag nga success for delivery of services sa aton nga community naton. Ang general winner diri is the not is the police station nor the police, but the general winner is that ang mga respective police locality, the local government unit and the community where it belong ang ilang mga police stations, ang ilang kapulisan are doing well as to the standards set by the PNP sa UPER base naton. Okay. So, Madalis, congratulations sa mga duwa naton ka police station abaton sang award kag sa mga tanan mga kapulisan diri sa probinsya kag sa Pilipinas nga padayon nga pagserbisyo diri sa komunidad kag sa mga Okay. Madalis sa report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Damos salamat, Bombo Cherry Grace Santillan. Mga balita dulong ni Bombo Grace sa patrola sa congratulations sa aton kapulisan diri sa sulad sang Silay, subuman sa Banwa sa Isabela, of course kabuusan sa aton siling Negros Occidental Provincial Police Office bangod ti maintain yapon ang rank number 1 for the 8 months nga sunod-sunod na sa bilog nga Western Visayas. Sa 51 minutos na kaligan sa na alas 5 sa hapon, pabalik siya po natutunan. Kung ato man report, Ibubo Grace Lane Parcon, ining babae, ang ginbuno siya living partner, patay. Dito yan sa Banwa, siya sa Balaki, nasing aga. Nabalikan na ito na, makalikan lang mga pinaka-importante nga mga pahanumdum. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Balik din pagpalakit siya pala Bombo Report sa afternoon edition. Balikan ta report sa patrol, report naman ni Bombo Grace Lane Santillan. Ining isa ka babayang bunos niya living partner si Banwase sa Bayla kay Nasingagaw. Patiwagid mga tabangan na patay ginin sa betya nga biktima, sospechado doon nagapabilin pa nga at large. Nagpalagyo matapos nga binuno ang iya sa living partner sa may Banwasang Isabela. Liwat sa patrol, si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, may hapon, kamin. Yes, Bombo Dennis, patay ang isa ka 65 years old. Babayi, matapos nga ginbuno sa niya sining live-in partner. Kag ang investigation sa ato sining mga kapulisan, Bombo Dennis nga daw selos, di pa rin matubod, pero selos ang nagapangmga motibo sa pagpatay sa iya. Ang biktima mo, Digna Bordago. Pag ang suspect, amo si Fredo Buging Camacho. No? Fredo Buging Camacho at large in Cebu. Kag ang iya sa niya paso pagkatabangan mo is murder. No? Sa mga witnesses, pag para sa paghinga kay ang nakataga ni Manila. No? So, nag-cut sa obrahan. Sindig na, no? Kag dito, nagsunod na ni ang iya nga living partner sa Gulanadurong Surya pa, inbuno iya ang biktima, no? Ang iya sining pila sa Brenis, sindig na, may aparay sa iya nga lukhan. Kadang gamit sa pagbuno, amo ni ang patalong or faded weapon. So, wala yun ang hot persecution kay tungod nga patay dito, ang iya sining living partner. Kag according sa mga information pag inibay,
termine ko ang sekretado. Yung kasi, pag puno niya siya nga yung partner. Kung isa sa buong sa Sitio Montalbanon, barangay Tamanggaman sa kanya sa Isabela. O Dennis, sumatianta, kadali, no? Si Police Captain Joseph Martinez. So kagida sa nga no lasotso so bunga pizza no aton LDRR order no nag-inform sa station na may victim ng stabbing incident no pan-receive no ang aton investigador ang aton team no conduct sa investigation pag nakuha sa mga impormasyon nga tuod may natabo ang stabbing incident sa Sitio Montalbanon, Barangay Kamangkamang, sa Banwasang Isabela. No, ang biktima... Bombo Gracelyn, portion na to sa pahayag ni Sir Partidas. Sa mga radyo na Pilipinas consistent overall na mga makalabas sa radyo. Bombo! Damong salamat, Bombo Gracelyn. Lumaton sa butong payo sa Isabela Municipal Police Station. Ning stabbing incident nga patay ng babae matapos si Muno siya live-in partner. At panahon, basta ang bayan ka mo sa center sa ato sa Bombo Network News, makaligilan mga pinaka importante nga mga pahanumdom. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang. Magandang gabi, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, naritang Bombo Network News Evening Edition, Oktubre 17, 2022, sa Christmas Countdown, 69 days to go bago ang Christmas Day, sa ulo ng ating mga balita. Nasa 7 sundalo ang patay matapos na sumalpok ang service vehicle sa isang mixer truck doon sa Masbate. Samantala, mga public transportation drivers, itinuturing na kalbaryo na naman ang panibagong momento sa petrolyo na ipapatupad naman bukas ng Martes. Relief mission sa mga lugar na apektado ng Typhoon Neneng sa Northern Luzon isinagawa ng Armed Forces of the Philippines at iba pang government agencies. Samantala pa rin, petisyong inihain sa Korte Suprema na kumakusyon sa legalidad ng postponement ng barangay at sangguniang kabataan elections. Welcome daw sa chairman mismo ng COMELEC. Pagpapatuloy naman ng blended learning sa mga private schools hindi unfair para sa mga magulang at estudyante ng public schools. Samantala, humigit kumulang 228 million pesos na halaga ng umano'y smuggled sugar mula sa Thailand abay na kumpiska ng Bureau of Customs. Sa international news naman, nasa 71 milyong katao humaharap sa kahirapan dahil yan sa nagpapatuloy na giyera sa Ukraine, ayon yan sa United Nations. Sa sports balita naman, dating NBA Finals runner-up na Boston Celtics panibagong adjustment na gagawin dilan sa bagong coach sa Miyerkules na ang simula ng bagong season ng NBA. Sa entertainment news naman, ang K-pop group na BTS tutuparin na ang mandatory military service. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita.
Mga kabombo ka Star Nation, sunod-sunod pa rin inanunsyo kanina ng mga kumpanya ng langis ang panibago na namang aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo sa ikalawang sunod na linggo. Sinalabas kanina ng advisory mula sa Philippine Shell, ang Sea Oil Philippines, ang presyo ng kada litro ng gasolina ay may aumento daw sa 80 centimos. Habang sa diesel naman ay 2 pesos ang 70 centimos at sa kerosina naman ay nasa 2 pesos 90 centimos kada litro. Yung kumpanyang Clean Fuel naman ay magpapatupad ng kaparehong oil price adjustment maliban lamang sa kerosina na wala sa naturang oil firm. Maging epektibo ang paggalaw sa presyo ng mga petroleum products simula alas 6 ng umaga bukas araw ng Martes. Para sa lahat yan ng mga kumpanyang langis maliban sa Clean Fuel na magpapatupad naman ng oil price adjustment bandang alas 4:01 ng hapon bukas po yan. Ang isang kumpanya ng langis naman mamaya pong madaling araw alas 12:01 mauuna sa pagsasagawa ng kanilang implementasyon ng oil price hike. Ayon sa latest data mula sa Department of Energy, nagpapakita na ang year-to-date total adjustment ay mayroon ng net increase 15 pesos 85 centimos kada litro para sa gasolina. Umaabot na rin sa 35 centimos 80 centimos sa kada litro ang itinaas na para sa diesel at 26 pesos naman at 75 centimos kada litro para yan sa kerosina as of October 11 ng taong kasalukuyan. Kaugnay pa rin ang balitang yan, mga public transportation drivers itinuturing na kalbaryo na naman ang panibagong aumento ng petrolyo na ipapatupad simula bukas. Yan may nakalap na mga panayam si Bombo JC Galvez. Tinuturing na kalbaryo na naman para sa mga public transportation drivers ang sunod-sunod na aumento ng petrolyo sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radyo sa ilang mga namamasada ng jeep, taxi at tricycle, hindi nila maitanggi na parte na ng kalbaryo nila ang pagtaas ng krudo bilang mga araw-araw bumabiyahe. Dagdag pa, kung dati raw na wala pang pandemya, nakakapag full tank pa sila, sa ngayon daw ay hindi na. Ayon kay Mang Rico Tupas, 17 taon na namamasada ng jeep at nagpapaaral ng 5 anak, sobrang pagtitipid na raw ang ginagawa niya dahil sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng petrolyo sa bansa. Dagdag pa niya, kung dati raw sagana siya sa pagpapa-full tank, ngayon ay hindi na. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Mang Rico Tupas, isang jeepney driver. Yun na nga nagtaas tayo ng pamasahe pero useless din, napunta rin sa diesel. Di ba? Tumaas ng 7, ang yung iba 6, tapos bukas daw 2 piso yata, 3. Parang ganun. Dati full tank lagi talaga ako. Ngayon, hindi na. Ini-estimate ko na yung isang ikot ko. Dati yung medyo mababa pa, yung 300. 3 ikot yun. So pataas ng pataas ang diesel, umabot sa pataas din ng nag 400. Ngayon ang 3 ikot ngayon nag 700 na. Pamasahe pa natin ng 9. Yung 9 pamasahe sa 42 na diesel natin nung standard pa natin si Gloria, si Pinoy 42. Nakakaikot ng 300. Yun, 3 ikot yun. Samantala, sa pahayag ni Mang Ben Valdez, 7 taon ng taxi driver, pahirap na naman daw itong pagtaas ng krudo sa bansa. Dagdag pa, sa araw-araw na pagbiyahe ni Mang Ben, umaabot lang daw ng 500 hanggang 700 ang kanyang kinikita kumpara noong wala pang pandemya, na kung saan pinakamababa raw na naiuwi niya ay 2,000. Kaya naman kulang na kulang daw itong kita niya ngayon. Pakinggan pa natin si Mang Ben Valdez, isang taxi driver sa panayam pa rin ng Bombo Radyo. Siyempre, pahirap na naman. Sa ngayon, mga 1,002. Kasi lang ako lumalabas umaga hanggang gabi lang. Kulang. Gusto ko na nga tumigil Ayon naman kay Nonoy, mahigit 20 taon ng tricycle driver, noong nakarang buwan daw ay bumababa na ang presyo ng krudo, ngayon bumabalik na naman daw ang pagtaas nito. Dagdag pa niya, gawan daw sana ng pamahalaan na mapababa man lang daw itong petrolyo sa bansa dahil kabawasan na naman daw ito sa kanilang kinikita. Sana magawa ng pamahalaan na medyo bumaba man lang Kasi binigyan tayo ng bumaba nung nakarang buwan kaya lang binabalik din naman dagdag kabawasan na naman sa kinikita natin Siguro yung sandaan ko makakaabot na rin kasi matipid naman tong badya. Makakaabot na rin ng mga 300 plus ganun. Medyo yung bumaba, kumita na rin ako ng siguro mataas na rin yung 600. Ngayon, baka 500 na naman pa. Wala pa. Oo, depende.
Kasi pag medyo hindi naman pakapakaisang pasaya ko sa amin. Medyo pag minsan may maganda naman, pag minsan wala din. Yan ang bahagi ng payag ni Nonoy, isang tricycle driver. Una rito, nag-anunsyo ang mga kumpanya na langis na magkakaroon ng panibagong aumento sa petrolyo bukas. Magsisimula ng panibagong dagdag presyo ng langis ang kumpanyang Caltex mamayang alas 12 ng madaling araw, samantala ang Philippine Shell Petroleum Corporation, Sea Oil Philippines Incorporated at Unioil ay magsisimula ang aumento ng petrolyo ng alas 6 ng umaga. Ang clean fuel naman ay mag-implement ng parehong adjustments maliban sa kerosene ng alas 4 ng hapon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, tumutulong na rin ang Armed Forces of the Philippines sa national at local social welfare development offices sa pagsasagawa ng relief operation doon sa mga lugar na naapektuhan ng pagdaan ng bagyong Sineneng lalo sa may bahagi ng Northern Luzon. Umalalay din ang Philippine Army 77th Infantry Battalion at iba pang mga government agencies sa pamamahagi ng mahigit 300 mga DSWD food packs sa mga lugar na apektado sa mga barangay tulad ng Alba, San Manuel at Taytay sa Bagao Town sa probinsya pa rin ng Cagayan. Umasiste din ang mga reservist volunteers ng 1st Cagayan Community Defense Centers sa pagpapadala ng mga food packs doon po naman sa Apari, Cagayan. Nagsagawa naman ng rescue operation ng Marine Battalion Landing Team 10 sa may Santa Ana, Cagayan. Kasama na dito yung 38 mga individual na nailigtas at nailikas din patungo naman sa mga evacuation centers. Nangako naman ang Armed Forces ng patuloy pa rin pagpapadala ng disaster response units doon sa mga lugar na apektado pa rin ng bagyong Maymay at Neneng, kabilang ang disaster response units ng kung saan nga ay lahat ng kanilang battalion brigades sa lalim ng Northern Luzon Command. Naka-standby pa rin naman ang air at naval assets ng Armed Forces para sa aerial assessment, yung transport na rin evacuation operations. Samantala naman, nakapagtala ng isang nasawi sa malawakang pagbaha na naranasan sa dalawang low-lying areas doon sa may Cagayan de Oro, habang ilang residente naman ang napaulat na nasugatan. Natukoy ang nasawing residente na si Artemio Gonzales, residente ng Zone 5, Barangay Bugo, na nalunod matapos na sinubukan nitong isalba ang kanyang motorsiklo. Subalit sa kasamaang palad, nadulas ito sa abot bewang na baha at nadiskubring wala ng buhay ilang minuto ang nakalipas. Noong namang tanghali ng araw ng linggo, nasa 58 mga pamilya na ang nailikas sa may Bugo National High School building. Ilan pa sa mga evacuees ay nasa 4 dito ay yung mga nagpapasusok pang mga ina, mayroong mga buntis at may mga senior citizen din. Ang isa naman na evacuation site sa may Suntingon Elementary School Annex, mayroong 78 mga pamilya doon ang inilikas. Nakaranas din ng pagbaha doon sa bahagi ng Puerto kung saan nasa 144 na mga residente ang apektado. Kaugnay nito, nagbigay na ang lokalang pamahalaan ng mga food packs at medicine sa mga evacuees at nagdeklara na rin ng suspensyon ng mga klase sa mga barangay na nabanggit na apektado. Samantala pa rin sa kabila ng mga pagulan dala ng nagdaang bagyo, wala pa rin sa comfortable level ang antas ng tubig dyan sa Angat Dam at iba pang reservoir, partikular na sa bahagi ng Luzon. Paliwanag naman ng Executive Director na si Dr. Sevilio David Jr., hindi naabot ng mga pagulan sa parating Luzon ang watershed area. Saan pa nito ng antas ng tubig sa Angat Dam dyan sa may bahagi ng Bulacan ay nasa 189.5 meters na hindi sapat para makapag-secure ng supply ng tubig para sa Metro Manila, mga households at kailangang pangpatubig ng mga magsaka para sa kanilang sakahan sa may lugar ng Bulacan at lalawigan ng Pampanga. Ayon pa sa opisyal, dapat kasi umabot ng 212 meters ang antasana ng tubig sa dam sa katapusan ng taon para matiyak na merong sapat na supply ng tubig para sa mga consumers sa panahon naman ng papasok na dry season. Liban pa sa Angat Dam sa Bulacan, ang antas ng tubig sa Pantabangan sa probinsya naman ng Nueva Ecija at San Roque Dam sa San Manuel sa bahagi na ng Pangasinan ay mababa na nasa 196.9 meters at 264 meters kumpara naman sa normal high water levels na nasabing mga dam na dapat sana ay nasa 218.5 meters at 280 meters.
Samantala naman, ang isang election lawyer na kumwestiyon sa legalidad ng pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan election tiwalang papanigan ito ng Korte Suprema. Kaugnay niyan, may karagdagan pang detalye si Bombo Gerald Uleb. Kumpiyansa ngayon itong election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal na pagbibigyan ng Supreme Court itong kanyang petisyon para questionin ang legalidad ng pagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections sa buwan ng Disyembre. Sa pagtatanong ng Bombo Radio Philippines sa sikat na election lawyer, sinabi nitong malakas naman ang ebidensya na kanyang inihain para ipanawagan na maglabas ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order o TRO para ipahinto ang batas na nagpapaliban dito pa rin sa halalan. Iginit ng abogadong ang Commission on Elections o COMELEC lamang ang may kapangyarihan na magpaliban ng halalan base na rin sa Section 5 ng Omnibus Election Code at hindi ang Senado o Kongreso. Ay sa ilalim ng saligang batas, ang barangay officials ay dapat na inihahalal, hindi ina-appoint. Yung holdover, ang nangyari, they are appointed by Congress, not elected as provided by the Constitution. Paliwanag pa ni Macalintal na sa pamamagitan ng saligang batas ay nabigyan ng kapangyarihan ang Kongreso na itakda ang panahon ng panunungkulan ng mga barangay officials, pero sa sandaling na itakda na ito ay hindi na ito pwedeng palawigin. Kung mag-issue ng TRO bukas, Uy, kasi isang araw lang naman pwede ka mag-issue ng TRO. At saka kahit naman anong mangyari dyan, tiyak na gagawin ito ng Supreme Court bago mag-December 5. Nang matanong naman ng Bombo Radio Philippines kung ano ang gagawin ni Macalintal kung hindi pagbibigyan ng kataas-taasang hukuman ang kanyang kahilingan, pabiro nitong sinabi na iiyak na lamang po ako. Nilinaw naman ni Macalintal na ang kanyang kine-question lamang ay ang pagpapaliban sa barangay election at hindi kasama rito ang sangguniang kabataan. Sa panig naman ng Commission on Elections, sinabi ni Chairman Erwin George Garcia na magandang hakbang ang ginawa ni Macalintal dahil panahon na para magkaroon ng interpretasyon sa ating saligang batas sa itong kapangyarihan ng Kongreso na magpaliban ng halalan. Sakaling magkaroon ng desisyon dito ang Korte Suprema ay magkakaroon na ng jurisprudence o basihan sakaling magkaroon muli ng planong pagpapaliban sa ating halalan. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Boss Radio, Bombo. Samantala, may reaksyon pa rin ang ilang mga senador, lalo na ang chairman po ng COMELEC na nagtungkan sa Senado. Ito po naman sa hakbang ng isang abogado na kilala na election lawyer na naghain ng petisyon sa Supreme Court na kumukwestiyon sa legalidad naman ng postponement ng barangay at sangguniang kabataan elections. Nandoon si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Elmar, para nga kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, welcome development ang paghahain ng petisyon sa Korte Suprema ng batikang election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal na kumukwestiyon sa Republic Act 1135 na nagpapaliban sa December 2022 barangay at sangguniang kabataan elections. Sinabi ni Garcia sa press conference sa Senado, panahon na para magkaroon ng interpretasyon ang saligang batas kung may kapangyarihan ba talaga ang Kongreso na magpaliban ng halalan o kung limitado lamang ang postponement sa ibang posisyon. Ayon pa sa COMELEC Chairman, kung magpapalabas ng desisyon ang Supreme Court, magkakaroon na niya ng malinaw na ruling o basihan sa pagpapaliban ng halalan. Pero kung si Garcia ang tanungin, malinaw naman niya na may kapangyarihan ng Kongreso ni pagpaliban ang halalan. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Because as far as the COMELEC is concerned, our reading of the Constitution, based on previous experiences and based on what is the content of the Constitution in word is for, Congress is empowered by the Constitution to reset the election. Because when you extend the term of office, necessarily you will have to reset the election. That is the consequence. Question, in-empower ba ng saligang batas ng Kongreso na mag-postpone the election? In-empower ng saligang batas ng Kongreso na mag-extend ng term, which will have the effect of likewise postponing the election and resetting it to another date. That is
Yan yung bahagi ng pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Kanina naman, Bombo Elmar, ay nagpaliwanag si Senador Amy Marcos, ang chairperson ng Senate Committee on Electoral Reforms, kaugnay sa kanyang pagsuspinde o pagpapaliban sa pagdinig sa budget ng Commission on Elections para sa barangay at sangguniang kabataan elections sa darating na 2023. Ang hinihingi kasi ng budget ng COMELEC o kaya ang nakalaan sa kanila ay mahigit 8 bilyong piso lamang. Pero ang nais ng COMELEC ay gawing 10 bilyong piso yung pondo para sa naturang local elections. At dito nga ay nagpahayag din ng pagkadismaya si Marcos dahil sa 5 pinapasumiteng dokumento ay kahit ni isa ay walang naibigay ang COMELEC sa Senado, kaya naman ipinagpaliban until further notice ang budget hearing ng ahensya. Kabilang sa mga dokumento na hinihingi at pinapasumite ng Finance Subcommittee sa COMELEC ay ang 10 billion pesos na hirit na pondo para sa naturang local elections, performance ng OFW o kaya yung Overseas Filipino Workers Voting, update sa kompensasyon ng kanilang mga empleyado, mga isyong may kaugnayan sa Smartmatic at ang vote buying issue na nangyari nito lamang 2022 national elections. Inihag ni Marcos na mapapahiya ang komite dahil karamihan ng mga hinihinging requirements sa COMELEC ay batay sa mga tanong ni Senate Minority Leader Coco Pimentel. Na ito naman ang bahagi ng pahayag kanina sa presscon ni Senator Amy Marcos. Yung online na yan, kasi ang COMELEC, ang record ng COMELEC, ay lagi nakaka-hack. Imagine mo ba kung online voting unless makapagpakita kayo ng cyber-secure voting system. Yan naman yung naging bahagi ng pahayag ni Senator Amy Marcos, ang nag-preside kanina sa pagdinig ng Senate Finance Subcommittee kaugnay sa pondo ng Commission on Elections. Bobo Raymond. Yes, Bombo Elmar. Di ba ang sabi rin kasi ng pagkakalala ko ng COMELEC, kaya lumaki ng gusto itong hinihingi nilang budget para sa next year, ano? Dahil sa yung inflation at pagtaas pa ng mga presyo na gagamitin doon sa kanilang mga paraphernalia sa halalan na Bombo Raymond. Tama ka dyan sa kayong preparasyon daw, Bombo Elmar. So, yan yung... Saka yung sweldo, di ba? Baka lalaki pa. Yun nga, that's right. Yun yung hinihingi nila. Pero ang sabi naman ni Senator Amy, mas malaki na yan sa parang presidential elections, yung hinihingi nilang ng pondo. So, parang medyo tumaas ang kilay ni Senator Amy. Although, binibigyan naman ng chance ng Senado ang COMELEC na i-justify. Kung justifiable naman daw, ay bibigay naman ng komite, Bombo Elmar. Sa uli-uli, magkaka-approve din yan, ano, Bombo Raymond. Anyway, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! Samantala, sa ibang usapin naman, magsasagawa ng preliminary investigation ang Pasay City Prosecutor's Office sa kaso naman ng importasyon ng illegal na droga laban sa anak ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na si Juanito Jose Remulla III. Ayon kay Justice Prosecutor General Benedicto Malcontento, sinampa na nga itong si Juanito Remulla ng paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Noong Oktubre nga ng nakalipas na linggo, kinasuhan ng non-bailable o walang piyansa si Juanito. May kinalaman sa possession of illegal drugs sa criminal charge sheet na inihain ng Las Piñas City, dyan po naman sa Real Trial Court. Ayon sa Department of Justice official, ang inisyal na sinampa na kaso sa Las Piñas City Prosecutor's Office ay nagayag na nagpasya na dapat itong i-refer sa Pasay City. Makailang ulit na rin iginit ni Justice Secretary Remulla na hindi ito makikialam sa kaso ng kanyang panganay na anak. Bagamat ang ruling ng city at provincial prosecutors ay marang iapila naman sa Office of the Press o Secretary ng Department of Justice mismo para sa pag-review. Subalit sinabi naman ni Secretary Remulla, huwag na huwag daw paabutin pa sa kanyang tanggapan at harapin na lamang doon sa korte. Ayon pa sa Justice Secretary na ang kanyang pinsan ang kinuhang abogado para sa kanyang anak. Una na rin sinabi ng kalihim, hahayaan niyang gumulong ang hustisya at dapat na harapin ng isang individual ang consequences ng kanyang nagawa kasunod ng pagkakaresto nga ng kanyang anak dahil naman sa issue ng illegal drugs. Samantala naman, kumuha tayo ng update doon sa 7 sundalo na napatay o namatay matapos na sumalpok ang service vehicle sa isang mixer truck doon sa may Basbate. Alamin natin yan sa pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi.
Pinaniniwala ang 7 sundalo ang patay matapos na sumalpok ang kanilang service vehicle sa isang cement truck mixer sa bayan ng Uson sa lalawigan ng Masbate. Kinilala ang mga namatay na sina Sergeant Bernardino Quiamco Jr., driver Private First Class Eleazar Lahoy-Lahoy, Private First Class Vincel Gumba, Private First Class John Mark Aragon, Private First Class Ardi Rabi, Private First Class Christian Badong at Private First Class Rogin Palapara, maliban kay Palapara na namatay habang ginagamot sa ospital habang dead on the spot ang 6 na sundalo. Base sa inisyal na impormasyon, sumabog ang kaliwang gulong sa likuran ng army vehicle dahilan upang mawala ng kontrol ang driver bago ito bumangga sa nakaparadang traka. Lula ng army vehicle ang 14 na military personnel nang mangyari ang aksidente. Samantala, nagtamo naman ng pinsala ang 7 iba pa. Manatiling nakatutok sa Bombo Radyo para sa kabuuang detalye. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Samantala pa rin nanawagan naman si Independent Minority at Albay Congressman Edsel Lagman sa Philippine National Police na itigil nito ang ginawang invasion of privacy sa ilang mga mamamahayag. Ang pahayag ng mambabatas ay kasunod na rin sa naging controversial na may ilang mga pulis na bumibisita sa mismong bahay ng ilang mga journalist. Binigyan diin ng mambabatas ng mga journalist ay nangangailangan ng proteksyon ng pulisya mula sa mga banta at hindi ang manghimasok ng pulisya sa kanilang privacy. Dagdag pa ni Congressman Lagman, ang ginawa kamakailan ng ilang mga pulis ang unannounced visit sa ilang mga mamahayag ay nagpapaalala sa mapanghimasok at pinagbabawal na Operation Tukhang sa ilang mga drug suspect noon. Sinabi pa nito na dapat na itong itigil ng pulisya dahil sa bumubuo ito ng mga pagtatangkang pagpigil sa kalayaan ng pagpapahayag. Samantala naman, nagpahayag ng pagkaalarma si House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa ginawang surprise visit ng ilang mga pulis sa bahay ng ilang mga mamamahayag kung saan tinatanong pa ang mga ito kung mayroon itong problema sa seguridad. Ayon kay Castro, ang ginawa ng ilang pulis at talagang nakakabahala dahil ganito din ang ginawa nila sa ilang mga guro na pinupuntahan sa mga bahay at isinasailalim pa sa profiling. Ipinunto ni Castro na doon sa Masbate, kapag dumalo ang mga guro sa pulong ng Alliance of Concerned Teachers, ay agad binibisita sila ng mga sundalo at madami ang tinatanong. Sinabi din ng mambabatas na nakakalungkot na hanggang sa ngayon ay ginagawa pa rin ito ng PNP at ng militar. Pagbibigay din pa ni Castro, ang problema sa ginawa ng mga pulis ay hindi lamang ito simpleng bisita kundi illegal na inaccess ng mga ito ang ilang mahalaga at sensitibong impormasyon ng mga mamamahayag. Abangan pa ang detalye ng iba pang mga balita at tutungo din tayo sa Malacanang dyan. Itong mga pangako ng Pangulong Marcos sa paglakas pa ng suporta para naman sa turismo ang ginarange sa paglulunsad ngayong araw ng Philippine Tourism Industry Convergence. Pero bago ang balitang yan, samantala muna sa mga paalala. DG, SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan, hot or rice choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radyo Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Pangulong Marcos naman, pangunahing bisita sa inulunsad na Philippine Tourism Industry Convergence at may mga detalye pa niyan si Bombo Dennis Samito.
Nangako ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng sapat na tulong at higit pa kung hihilingin umano ng sektor ng turismo. Yan ay kasunod ng unti-unting paglakas ng ating pagtanggap ng mga bisita muli mula sa ibang mga bansa, pati na yung mga domestic travels ng ating mga kababayan. Ginawa ng Pangulo ang kanyang pahayag sa mensahe nito ngayong araw sa pagdalo dito sa Tourism Industry Convergence Reception. Idinaraos ang nasabing aktibidad sa lungsod ng Pasay. Dumadalo din sa nasabing aktibidad si Tourism Secretary Maria Cristina Garcia Frasco at iba pang mga opisyal. Inaasahan na maglalahad ng iba pang mga plano ang mga nasa sektor ng turismo upang mabigyan ng agarang tugon naman ito ng Pangulong Bongbong Marcos. Ito kasi ang nais mismo ng Pangulo na marinig niya mula sa naturang sektor dahil malaking tulong daw ang naiaambag ng turismo sa kalakalan sa ating bansa. At una nga dyan ay ilang ulit binigyan din ng Pangulo ang mabilis na pagpapabalik na dito sa sigla ng turismo sa Pilipinas dahil malaki ang share ng nasabing turismo sa gross domestic products ng bansa at umaabot ito, Bombo Elmar, sa 5.4% na kahit panahon ng pandemya ay nakitaan nga ng magandang panggalingan ng tulong para dun sa pagpapalakas ng ating ekonomiya. Nabangan din dito, Bombo Elmar, yung Unity Toast para sa Philippine Tourism at yung paglalahad ng ilang highlights, lalo na yung sa Cebu bilang model for local tourism governance. Pagpasok pa nga lang ng Pangulo kanina ay sinalubong na siya ng naggagandahan at makukulay na mga presentasyon galing sa naturang lugar kung saan nga ay silang tumanggap dito sa mga bisita sa nagpapatuloy na aktibidad ng Tourism Industry Convergence Reception. Narito nga ang ilang mga mensahe ng Pangulo bago pa man ang naturang aktibidad. Kailangan na natin siguro talagang pag-isipan kung paano buksan ang ating ekonomiya. Ang isa sa pinaka-mabigat ang tama nitong pandemyang ito ay sa tourism industry. It's good for our mental health, but it's also health. Ang mensahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, linaw kanyang sinasabi na yung turismo hindi lamang mabuti sa ating kalusugan. Well, ito basically talagang nakakatulong, Bombo Elmar, pero mabuti rin para sa ekonomiya. Yan yung binibigyan din ng Pangulo kahit nitong mga nakalipas na linggo, may mga tagubili na siya para sa hanay ng mga kababayan natin. Lalo na yung mga opisyal na nasa panig ng tourism industry, lalo na yung Department of Tourism, pero katuwang din ang iba pang ahensya ng pamahalaan na siyang nagtutulong-tulong ngayon para mapalakas at maibalik sa dati ang sigla ng ating turismo. Bombo Elmar? Bombo Dennis, sibang usapin lamang sapagkat kanina sa report mo ay nanumpa na itong ang film at kilalang TV director na si Paul Soriano. Siya yung mister ng actress na si Tony Gonzaga. Ang kanyang tawag yata rito, Bombo Dennis, Presidential Advisor for Creative Communications. So, anong magiging trabaho dito? Kasi parang first time natin makarinig, Presidential Advisor for Creative Communications, Bombo Dennis. Bagong create din, Bombo Elmar. Bagong create. Itong Creative Communications ay kumbaga talagang sadya itong nilagay dito. Lumalabas parang kalihim din ito ang kanyang level nitong si Direk Paul Soriano. But initially ay nabigyan ng offer ang film director na maging kalihim ng Office of the Press Secretary. Isa siya dun sa mga pinagpilian. 4 yung mga lumutang na pangalan, pero hanggang ngayon naman, wala pang permanenteng kalihim para sa Press Secretary Office, Bombo Elmar. Pero napagpilian o naikonsidera itong pangalan ni Direk Paul Soriano. Pero ngayon ay siya ang mamumuno dun sa Presidential Advisor for Creative Communications. Direkta itong magre-report kay Pangulong Bongbong Marcos at hindi ito under ng Office of the Press Secretary. So, tabayan na natin kung ano pa yung iba pang magiging trabaho nito maliban dun sa mga panahon ng State of the Nation Address. Siya yung punong abala, Bombo Elmar, sa pagdirehe at ganun din yung iba pang function ng
mga tanggapan na nakatutok dito. Kasama na yung Radio TV Malacanang at marami pang iba, Bombelmar. Pag nagbablog yata ang Pangulong Marcos, talagang nasa likod nito itong si Director Paul Soriano na Bombo Dennis. Yes. At kanina, maliban kay Direk Paul Soriano, nanumpa na rin itong chairman ng Commission on Elections para doon mismo, nag-officiate mismo si Pangulong Bongbong Marcos at iba pang mga opisyal na numpa na kanina dito sa Palasyo Malacanang bilang bahagi nga ng pagganap nila doon sa kanilang mga bagong mandato na ipinagkaloob sa kanila. Sige, maraming salamat sa mga updates sa iyan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, makipag-ugnayan daw ang Department of Trade and Industry sa Food and Drug Administration para masuri kung nakakasama sa kalusugan o nakakasama itong vape flavorings. Sa DTI budget hearing o Department of Trade and Industry, sinabi ni Senator Pia Cayetano na nasa 55,000 vape flavors ang ipinagbabawal ng US FDA. Kaya tinanong ng senadora sa DTI kung mayroong kapasidad dito para suriin daw yung naturang mga produkto. Sa ilalim kasi ng Vaping Act, ang e-cigarettes ay nasa ilalim ng jurisdiksyon ng DTI. Sinabi naman ni Trade Secretary Alfredo Pascual na kailangan talagang matugunan ang health issues o mga health claims at tiniyak na kanilang kukonsultahin sa naturang usapin ng Philippine FDA. Magunita ng kontrobersyal na vape bill na naglalayong mapababa ang edad para sa pagbili ng vape sa 18 anyos o 18 years old mula sa dating 21 anyos ay naglaps na into law noong buwan ng Hulyo ng kasalukuyang taon. Nakumpleto na rin ang implementing rules and regulations at ginarin ang naturang batas at nakadadamang itong magsagawa ng pagdinig yung mga stakeholders ngayong linggo. Ang naturang health news, ilid po sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucana. Samantala pa rin ang mga kabombo, pinaimbestigahan ni Anti-Crime and Terrorism Community Involvement and Support Party List Congressman Jeffrey Soriano sa DTI yung paglipana sa merkado ng mga peking kalakal. Ang DTI kasi ang ahensya na namamahala sa pagpapatupad ng mga batas para protektahan yung mga mamimili. Nakatanggap kasi ng ulat ang mamabatas hinggil sa talamak daw na pandaraya mula sa mga mamimili kung saan nililinlang ang mga ito ng kanilang binibiling produkto ay lehitimo pero katunayang peke pala. Sinabi pa ng mamabatas, kawawang ating mga kababayan sa pinag-ipunan ng pera para makabili ng hindi maganda at dekalidad na mga produkto na uwi sa panloloko ng mga tindahan umano na nagbebenta ng peking produkto o mga peke, mga fake. At binigyan din pa nitong si Congressman Soriano yung ganitong sitwasyon ay isang lantarang paglabag sa karapatan ng mga mamimili. Panawagan pa niya sa DTI, bigyan na ito ng atensyon, gumawa ng agarang at kailangang mga hakbang para matigil at mapapaninlang ay maipakulong at maprotektahan din ang mga mamimili. Samantala naman, nagpahayag ng suporta ang National Water Resources Board o NWRB sa paglikha ng isang National Water Use Plan. Ayon kay NWRB Executive Director Dr. Civilio David Jr. na isa itong magandang panukala na akma rin sa direktiba ng Pangulong Bongbong Marcos na kailangan para sa pangangailangan sa tubig ng ating mga kababayan. Dagdag pa ng NWRB official na tinalakay na ng Pangulo ang hinggil sa supply ng tubig at pangangasiwa dito sa kanyang naging unang State of the Nation address noong buwan ng Hulyo. Una na ring sinabi ni House Deputy Majority Leader David Suarez ng Quezon na kailangan ng bumalangkas ng Marcos administration ng isang National Water Use Plan para matiyak ang food security sa bansa. Base nga sa talaan ng National Irrigation Administration o NIA, sinabi ni Suarez na abot sa 36% ng kabuang mahigit 3.1 million na mga irrigable areas dito sa bansa ang hindi gumagana ang kanilang irrigation system. Kaya't sa pamamagitan anya ng naturang plano, mapapalawak pa ang paggamit ng natural resources ng bansa, gayon din ay kukumpleto ito sa National Farm to Market Road Master Plan ng Marcos Administration. Samantala naman sa ibang balita, lumobo pa ang mga pinapadalang personal remittances ng ating mga bayaning overseas Filipinos na umaabot daw sa 4.4%. Mas mataas ito kumpara sa kaparehang period noong nakalipas na taon. Iniulat ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas na umabot sa 3 mahigit na bilyones na dolyares ang ipinadala
ng mga dolyar dito sa Pilipinas ng mga OFW noong buwan ng Agosto kumpara noong karang taon na buwan din ng Agosto na nasa 2.8 billion US dollars. Nagresulta ito ng tinatawag ng cumulative personal remittances na pagangat pa sa 3% ng hanggang 23.34 billion US dollars sa unang 8 buwan ng taong ito mula sa dating 22.6 billion naman noong nakalipas na taon. Ang pagtaas ng pinapadalang personal remittances ng mga OFW noong Agosto, dila na rin daw sa remittances ng mga land-based workers at ginarin ito mga sea and land-based workers, kung saan nga sa mga bansa na may OFW ang may pinakamaraming mga cash remittances, yung mga nagmumula sa Estados Unidos. Number 2 ang Saudi Arabia at pangatlo naman ang mga OFW sa Singapore at pang-apat naman ang nagmula sa Qatar. Samantala sa iba pang mga balita, ang House Resolution na humihimok na magtayo ng isang disaster resilient school buildings sa mga coastal areas sa buong bansa inihain sa Kamara. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Anali Sobirano. Isang resolusyon ang inihain sa Kamara ng ilang mambabatas na naglalayong iutos ang mga ahensya ng gobyerno na magtayo ng mga disaster resilient school buildings sa mga baybaying lugar sa buong bansa. Ayon kay House Committee on Basic Education Chairman Representative Roman Romulo na ang House Resolution number 289 ay humihimok sa Department of Public Works and Highway at Department of Education na bumuo ng isang standard na disenyo para sa disaster resilient schools. Sinabi ni Romulo na ang nasabing hakbang ay mababawasan ang pagsasaayos sa mga gusali ng paaralan pagkatapos ng bagyo. Paliwanag ng mambabatas, panahon na para gumawa ng nasabing hakbang at siguraduhin na hindi na masisira pa ang mga paaralan habang ito ay matapos manalasa ang bagyo. Paliwanag pa ng mambabatas kung hindi maiiwasan na may mga damage, siyak na maging minimal lamang ang pagkukumpuni dito. Ang nasabing resolusyon ay inakda ni Dinagat Island Representative Alan Exleo ay nakabinbin ngayon sa komite. Isa kasi ang Pilipinas sa mga pinaka-vulnerable na bansa na tinatamaan ng average na 20 bagyo bawat taon. Samantala, isinusulong din ng Makabayan Black Lawmakers na magtayo ng National Youth Museum sa bansa. Sa sponsorship speech ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel, mahalaga ang pagtatayo ng National Youth Museum dahil ito ay isang pag-alala sa kabayanihan at martyrdom ng mga bayani. Ang kontribusyon ng mga kabataan sa ating bansa ay dapat bigyan din ng pansin bilang bahagi ng mga alaala. Sa ngayon, wala pang lugar na tinukoy kung saan itatayo ang National Youth Museum. Pakinggan natin si Kabataan Party List Representative Raul Manuel. In light of these historical facts, a national institution dedicated to the heritage, heroism, and martyrdom of the Filipino youth is yet to be established. The youth's historic contributions to these are worth noticing and should be valued as part of our collective memory as a nation. Knowledge of its contributions to nation building is crucial in developing people's appreciation of history, which in turn will aid them in discerning and protecting it. Also, this will challenge the youth of today in heeding the call to fulfill the role as the hope of our nation. A national youth museum is needed to commemorate the Filipino youth's heroism and to profile the specific achievements that the youth have made in all aspects of Philippine society, whether individually or Yan si Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala pa rin, maaaring ipagpatuloy na rin ng mga pribadong paaralan sa bansa ang pagpapatupad ng distance at blended learning pagkatapos ng Nobyembre 2. Ayon naman dito sa Department of Education o DepEd ay kanilang pinag-utos na rin sa lahat din ng mga pampubliko at pribadong paaralan na pahintulutan na ang 5 araw na in-person classes simula sa 2 ng Nobyembre. Kaugnay niyan sa isang Department Order na may petsang 17 ng Oktubre, sinabi ni Vice President Education Secretary Sara Duterte Carpio na yung mga pribadong paaralan ay maaari pa rin magpatupad ng blended learning o full distance learning.
Sa ilalim ng blended learning scheme, yung mga pribadong paaralan ay maaaring magkaroon pa ng 3 araw na in-person classes at 2 araw na distance learning. Ayon pa sa DepEd, itong mga pribadong paaralan ay maaari ding magdaos ng 5 araw na in-person classes kung kaya na ng kanilang mga institusyon. Kaugnay pa ng balitang yan, pagpapatuloy naman ng blended learning sa mga pribadong eskwelahan hindi unfair para sa mga magulang at estudyante ng public schools. Alamin naman natin yan sa mga nakalap na panayam ni Bombo Marlene Padiernos. Bombo Elmar, Bombo Ever, walang nakikitang masama ang ilang mga magulang at estudyanteng nag-aaral sa mga pampublikong paaralan kung magpapatuloy ang blended learning sa mga pampribadong paaralan. Ito ay matapos nga na amyendahan ng Department of Education ang kanilang una nang inilabas sa DepEd Order No. 34 Series of 2022 o ang School Calendar Activities para sa school year 2022 to 2023. Nakasaad sa inamyendahang kautusan na pirmado ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ngayong araw na mula November 2, 2022 ay mayroon pa ring mga opsyon ang mga pribadong paaralan. Kabilang na nga riyan yung 5 araw na face-to-face classes, blended learning modality kung saan pwedeng i-apply ang mga sumusunod, 3 araw na in-person classes at 2 araw na distance learning. O di kaya 4 na araw na face-to-face classes at 1 araw na distance learning. Pwede rin naman silang magpatupad ng 4 na full distance learning na sa kanilang mga paaralan. Bagay na hindi magiging applicable sa mga pampublikong paaralan dahil simula nga sa November 2 ay wala nang papayagang mga public school na magpatupad ng purely distance learning o blended learning. Ayon sa mga nakausap nating ilang mga estudyanteng nag-aaral sa mga publikong paaralan, hindi naman daw unfair para sa kanila kung may mga blended learning pa rin sa mga private schools. Dahil kung tutuusin, mas gusto raw nila yung face-to-face classes dahil bukod nga daw sa nakakatamad ito pag nasa bahay lang, mas marami daw silang natututunan. Bagay naman na parehong idinahilan ng ilang mga magulang natin na nakausap dahil kahit daw na mas magastos ang pagpapaaral ng face-to-face, ay mas sigurado naman daw na matututo yung kanilang mga anak. Narito pa yung bahagi ng ating naging panayam sa ilang mga magulang at estudyante sa Makati City. Okay lang po sa akin yun kasi sa ano po nila yun, policy po nila yun. Pero masaya po kung marami na po yung sasama. Opo. Naka-boring po yung online, wala ka po natututunan. Marami pa po akong matututunan doon. Sa online naman po natatamad po ako. Tapos mahirap po. Kaya prepare ko po face to face. Okay na sa akin yung face to face. Bakit po? Para mas maganda kasi yung face to face sa online. Nahihirapan yung mga bata pag sa online. Kasi medyo mas may natutunan yung mga bata kaysa dun sa online. Okay lang naman sa akin din. Mas magastos yung face to face. Pero mas may matutunan din ng estudyante pag face to face. Para sa akin, mas gusto ko talaga face-to-face. Kasi, kagaya sa mga anak kong kahit college na, tamad pagka online. Face-to-face. Bakit po? Kasi mas may natutunan sila doon kasi gaya ko, hindi ko naman sila matutukan. Kasi ako, working mother, ako lang din yung nagtatrabaho sa amin. At least, nagkakaroon sila ng time management pag nag-school talaga. Kasi pag nag-work ka rin, ganun din yung magiging ganun din yung magiging process natin Yan ang ilang mga naging panayam natin dito sa ilang mga magulang at mga estudyante sa lungsod ng Makati. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Ever, nilinaw ng Department of Education sa naturang inamyendahang kautusan na maaari lamang na hindi magpatupad ng full face-to-face classes ang mga papublikong paaralan sakaling binigyan ng mga ito ng exemption ng mga regional directors o di kaya otomatikong makansela ang mga klase dahil sa mga kalamidad o di kaya nagpapatupad sila ng mga alternative delivery mode. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, plano naman ng Department of Education o DepEd na tanggalin na yung pagtuturo ng tinatawag na mother tongue o sariling dialect bilang hiwalay na signaturan sa mga paaralan. Subalit, gagamitin pa rin ito bilang medium of instruction mula sa kindergarten hanggang sa grade 3.
sa pagdinig sa Senado hinggil sa status ng K-12 law implementation. Ibinulgar ni Deputy Undersecretary Pimaco Densing III yung plano ng kagawaran bilang resulta ng kanilang ginawang pagsiyasat kamakailan sa K-10 o K-10 program. Ang development na ito ayon sa Deputy Official ay maring mailaan ang 50 minutos na pag-aral muna sa mother tongue subject sa ibang aralin gaya ng National Reading at Math programs. Binigyan din pa ng Deputy Official, patuloy pa rin na mga gagamitin ang mother tongue bilang medium of instruction salig sa mandato sa ilalim ng Enhanced Philippine Basic Education Act of 2013 at gina rin sa batas, liban na lamang kapag itinuturo ang mga signaturang Filipino at English. Ayon pa sa DepEd, tanging nasa 78,000 na mahigit na kanilang targeted 305,000 na mahigit na mga educators ang nasa ilalim o nasanay na sa paggamit na tinatawag na mother tongue bilang medium of instruction. Samantala sa ibang balita, nakumpiska ng mga otoridad ang nasa 57 sako ng imported na dilaw at puting sibuyas doon sa Divisoria sa lungsod ng Manila dahil yan sa paglabag sa Food and Safety Act. Ito ay kasunod na rin ng isinagawang inspeksyon ng mga kawani ng Department of Agriculture kasama na ang Bureau of Plant Industry, Bureau of Customs at ng Philippine Coast Guard. Dito sa mga nakumpiskang sibuyas na ibinenta sa merkado. Dinala din ang mga nakumpiskang sibuyas doon naman sa may quarantine office ng BPI. Bunsod nito, haharap ang may-ari ng sibuyas sa paglabag sa Food and Safety Act. Sa ilalim kasi ng naturang batas, ang mga imported goods ay kailangang sumailalim pa sa cargo inspection at mabigyan ng clearance na magmumula naman sa Agriculture Department. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Doon naman sa Cotabato, bistado na nabulgar ang korupsyon sa kanilang Treasury Office. May buong detalye ang Star FM Cotabato. Abot sa halos kalahating milyong piso ang dapat sanay sa kaban ng bayan na punta, pero sa bulsa ng iilan dumiretso ang buwis na nakolekta ng Treasury Office ng Pigkawayan Cotabato LGU. Sa panayam ng Star FM Cotabato kay Pigkawayan Mayor Juanito Totoy Agustin, sinabi nito na ang ibinigay na resibo sa mga negosyanteng nagbibigay ng buwis, business permit at renewal ay hindi tugma sa duplicate at triplicate copy ng nasabing mga resibo. Inihalimbawa ng alkalde ang 10,000 pesos na nakalagay sa original na resibo pero 80 pesos lamang ang nasa duplicate copy ng resibo. Ang isa pang original na resita ay may 54,000 pesos pero 80 pesos lamang ang nasa duplicate copy ng resibo. Nabisto ang modus ng Treasury Office matapos bumuo ang alkalde ng internal audit team noong nakaraang buwan upang mag-imbestiga sa lahat ng departamento sa munisipyo. Ano tayo? May mga negosyante tayo dito na nagbayad ng business permits, ng business license, gano'n, nag-renew. Yung amount na binayad ng negosyante, yung receipt na binigay sa kanila, kung ano yung amount, let's say 10,000, yun ang nakalagay dun sa receipt. Pero sa duplicate and triplicate, yung pumasok na pera sa treasury natin, iba, 80 pesos lang. So, maraming transactions yun. From January up to mid of June. Marami pa anya ang mga departamento na nakitaan nila ng anomalya at korupsyon. Sinibak na rin ng alkalde ang dalawang sangkot na empleyado. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo International News. Outbreak ng mga sakit sa Pakistan, dumadami sanhiyan ng nangyayari umanong apocalyptic flood. Alamin ang buong detalye mula sa Star FM Bacolod.
Dumarami ang outbreak ang naitatala sa bansang Pakistan dahil sa epekto ng nakaraang apocalyptic flood na sumira ng ekonomiya, buhay at maging sa turismo ng bansa. Nagkakaroon na ng outbreak ng cholera, Ebola at dengue na naging sanhi ng dumarami pa ang nagkakasakit at may mga naitatalang namatay. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent Rose Ann Rojo, Pinay migrant sa Pakistan kahit doon sa kanila sa Islamabad ay nagsasagawa na rin ng fogging at naglilinis upang malayo sa banta ng sakit. Diba super heavy ang rain? Past few months. Then now, syempre, balik init na naman, tapos mag-winter na naman. Kaya yung lamok, nagsilabasan din. Ngayon, yan yung focus ng government ngayon na yung tungkol sa dengue. Sa ngayon, nagtutulungan na ang gobyerno ng Pakistan at world organizations dahil sa posibleng ang ganitong mga outbreak ay humantong sa pinag-uusapan ngayong second disaster. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kaugnay niyan, ilang pang mga pagbabawal ay inanunsyo rin ng pamahalaan ng Qatar sa gaganapin naman na FIFA World Cup. May nakong impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Mahigit isang buwan bago ang pagsimula ng World Cup Qatar 2022, nagpalabas ng order ang FIFA sa mga kasapi ng media. Ayon kay Bombo Queenie Gahete Parcona, international correspondent sa Qatar, mahigpit na binabawalan ng FIFA ang pag-interview sa mga residente sa kanilang mga pamamahay. Binabawalan rin ang pagkuha ng video sa mga sites kung saan nanirahan ang mga migrant workers. Ayon pa kay Parcona, hindi rin pwede na kumuha ng footage sa mga government buildings, universities, mga sambahan at ospital. Binabawalan rin na magkuha ng video sa mga privately owned property kahit na may pahintulot pa ng may-ari. Ayon sa FIFA, 3 mga lugar lang sa Doha ang pinapayagan na makuhanan ng video. Ito ay sa Corniche Waterfront Promenade, West Bay at Towers area. Magsisimula ang World Cup sa November 20 hanggang December 18. Ito ang pinakaunang panahon na gaganapin ng World Cup sa isang Arab country at pangalawa naman sa Asia. Dito kasi sa Qatar, sobrang stricto yung lugar na ito. Kaya kung ayaw nyo po na magkaroon ng penalty, kailangan sumunod po tayo sa batas para wala pong problema. Si Bombo Queenie Gahete Parcon. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Rezi Bordon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Samantala sa Miyerkules na ang simula ng bagong NBA season, ang NBA Finals runner-up ang Boston Celtics, mga paghahanda at iba pang mga balita mula kay Bombo Alaysa Eclarinal. Mula sa kanilang first trip sa NBA Finals noong 2010, ang Boston Celtics ay kailangang mag-adjust sa mahabang season dahil na rin sa suspension ng kanilang dating coach na si Ime Udoka at sa pagdating ng bago nilang interim head coach na si Joe Mazzulla. Bubuksan ng Celtics ang 2022-2023 NBA campaign sa Miyerkules sa kanilang home court kontra kalabang Philadelphia. Kung maaalala, wala pang isang buwan ang nakalipas nang ipataw ng pamunuan ng Celtics ang full season ban kay Udoka matapos mapag-alaman na may relasyon siya sa isang babaeng staff na isang paglabag sa mga pamunuan ng kanilang koponan. Ilang araw lamang bago magsimula ang training camp, ang Celtics ay bumaling sa 34 anyos na si Mazzulla kung saan siya ang naging assistant coach sa nakalipas na 3 season at ngayon magiging interim head coach na ng team.
Una rito, Bombo Elmar, Bombo Ever, matinding paghahanda at training ang ginagawa ng Celtics para makabawi ngayong bagong season. Samantala, mainit namang tinanggap ni Philippine Sports Commission Chairman Noli Iyala at Commissioner Olivia Bongco ang grupo ni Philippine Olympian Association President Akiko Thompson Guevara para sa kanilang courtesy call. Iginiit sa courtesy call sa Philippine Sports Commission ang plano, programa at ang maaaring collaborations kasama ang kanilang grupo. Kung maaalala, si Akiko Thompson ay 8-time gold medalist sa pagitan ng 1987 hanggang 1993. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Naalala niyo pa ba ang dating World Boxing Champion na si Luisito Lindol Espinosa? Abay may apila kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. May nakuang impormasyon ng Star FM Dagupan. Tuloy-tuloy ngayon ang ginagawang panawagan ng tulong ni dating World Boxing Champion Luisito Lindol Espinosa kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang makuha umano ang prize money na kanyang napanalunan na hanggang ngayon ay hindi pa nababayaran, mahigit 2 dekada na ang nakalipas. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan sa dating World Boxing Champion, sinabi nito na matagal na umano nitong inaantay ang nasabing prize money na kanyang napanalunan sa kanyang laban sa Mindanao noong 1997, kung saan tinakbuhan umano ito ng promoter. Sana naman po, matulungan niyo ako, boss, sa Bongbong Marcos. President. Sana mabayaran na ako. Tagal ko nang inaantay yung pera kung hindi ako nabayaran sa Mindanao po. Manalo naman po ako doon. Kaso lang, tinakbuhan ako ng promoter. Ipinagdiinan din nito na talagang wala pa itong natatanggap na bayad taliwas sa ibang mga kumakalat na balita. Kung maaalala, si Espinosa ay sumikat at nagbigay ng mga karangalan para sa Pilipinas noong dekada 80 hanggang 90. Balita mula dito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Daniel nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Balik na naman sa pananamlay, bagsak na naman ang halaga ng piso kontra dolyar. Ayon sa Bankers Association of the Philippines, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas ng 59 pesos. Sa iba pang mga currencies, iniulat naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 50 centavos, Singaporean dollar 41 pesos, 33 centavos, Saudi Riyal ay 15 pesos and 68 centavos, ang euro ay 57 pesos and 32 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us.
San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Bombo, Castor Nation, alam niyo ba doon sa Caracas, Venezuela, may kakaibang tradisyon ang mga residente kapag sila ay magsisimba sa madaling araw tuwing bisperas ng Pasko. Gumagamit ang mga tao doon ng roller skate. Ang kakaibang tradisyon na ito ay napaka-popular kung saan ang mga kalsada sa buong lungsod ay sarado para sa mga sakyan upang ang mga tao ay makapag-skate papunta sa simbahan ng ligtas. Sa ating Christmas countdown, 69 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Momil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang may nabiling kita sa isang tainwa bidigas na lang Pasko na. Marabogid nga salamat sa ato sa ring Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 3 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Mayang gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, bilog nga kalibutan, nag-apply na para tuntunan, zona libre. Karon nga daw sa Lunes, petsa 17 kita, sabay sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Sa ato sa rin kapag pagkalagad paglupit ita sa karon nga gabi may kopod na ang iyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Ito magitala sa 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakapadragkuhan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinakapadragkuhan nga mga balita sa patag sa Nampang. Kag subong man sa artista. Siyempre kita pag-updan man sa bukos ng puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa ring mga Bombo correspondent sa Bombo volunteer sa mga tagman sa pinakamadragkuhan nga mga balita. Pinakuling ma-report nga nagkanina po sa ina sila si Tagsa Kabara of Responsibility. Lunes na Lunes. O sa ato nga mga kabombo, entrada naman nga adlaw sa sari katatlo nga semana, bawa ikatatlo maning nga Lunes. Sa karapulo nga bulan sang sini nga tuig. No? Sa ti arena kita sa second to the last week. No, sa bulan niya sa Oktubre diri sa ato sa ring pangalagad sa gapon may kaupo di alagad Bombo Ponce Espino. Grabe no, daw kasan ulang iya makabanan dugay-dugay matapos naman no ang bulan niya sang Oktubre. Kanang lapit naman ang pagsugalaw naton sa bulan sa Nobyembre. Matapos-tapos ang ining Oktubre. No, so makuha naman kita masugata kita sa bulan sa Nobyembre sa ari naman sa Fiesta Minatay. All Saints Day kag All Souls Day no nga selebrasyon naton nga makabalan ina natuon sa petsa 1 kag petsa 2 no sa tag sa katuig sa bulan iya sang Nobyembre. So ginaalas na mga panahon sa nader makabanan no so importante nga ti Mayo lang lawas ta. No so ti waya no way kita sang kuan gisini no sang wala sang liwan nga makabulig sa atong gudi aton sa kaugalingon. Tagaan ta man disiplina ang ato sa kaugalingon no nga ti bisan papano may kuan mabala may sustansya man ang aton sa ginakaon nga mapagkaon sa matag adlaw sa nga tanan. 5 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi sa aton nga pagpalagad o labing talopang don. Pila ka madragkuan nga mga balita sa top stories of the day, madragkuan nga mga balita lokal. Ang banwasang Ibi Magalona daw nag-declare iya makabanan sang outbreak no sa bahin sang cholera no so ti ginapahalong doble ang pagpahalong karon sa mapumuli hindi lang sa Ibi Magalona kundi sa pilapay ka lugar iya makabanan sa bahin sang
sa bahin sa bilog nga Negros Occidental. Mismo diri man sa bahin sa sunod sa Bacolod. So speaking sa ibe magalona sa cholera outbreak, no? Diri sa aton siring nga mga kabombo sa record ya makabran sa bahin sa bilog siring nga probinsya, no? Sa Negros Occidental may ari na kita sang mga nagkalamatay. 12 na ang kaso, no? Sa rin makabaran sa cholera sa probinsya, no? Sa Negros Occidental, no? So may duha na diri ang mga nagkalamatay. Sa bulanta na karon kami dugang interview diri sa Bombo din sa ubika sa kay Dr. Ernel Tumimbang, ang aton sa Makabang Provincial Health Officer sa probinsya sa Negros Occidental.